Welcome back to our YouTube channel, Just So Yummy! So, for tonight's video, ipapakita ko sa inyo yung prepare namin na foods na simple lang for Boodle Fight. So, guys, yung ibang food, actually, na-set up ko na. But, meron pa siyang mga kulang. So, ipapakita ko sa inyo yung mga other foods na prepare namin. So, guys, eto na nga pala yung mga prepare namin. So, ilalagay ko na yung corn. Actually, buttered to eh. So, guys, ito siya. So, this is one of my favorite, yung corn. Okay, so, dapat well-distribute siya para yung ibang kakain na nandun sa other part ay makakuha rin. Ayan. So, guys, it's so yummy! So, yan, nakikita nyo ba yung ano ko, yung pasisig ko dyan? Yan, tofu sisig. Okay. I think that's enough. And then, tapong na natin dyan. So, meron din po dito Hungarian sausage na buttered din. So, dito na lang natin siya isama. Masarap to, guys. So, naririnig nyo, may umiiyak pa sa kapitbahay namin. Yan. So, guys, ito, look! The butter! Yummy, yummy, yummy. So guys, meron pa ako yung ito, yung tahong. So yung tahong is cuttered ko na lang siya dito. So kasi kaya may space yan, maglalagay pa ako dyan mamaya ng pansit. Pampahaba ng buhay. So guys, kung dalawa lang naman kami ng husband ko, sigurado, marami mauubos to. Kaya, in-invite ko ang aking mga pinsan at ang aking kapatid. At saka yung nanay ko, syempre. So, yan guys. So, scattered ko later yung iba pa. So, guys, mamaya ilalagay ko yung iba pa, yung pansit at saka yung rice. So, guys, mamaya pipicturean ko siya kung ano yung prepare namin. At saka mamaya pa, kain na kami. Kami kumain!